O, tingnan mo na siya in the flesh. Actually, paano? Meron ba lang mo? Pero ano naman daw siya, dito sa eyes. Parang wala siya, Matutunan siya mag-isa. ang tawag dito. Sakit ba? Tawag dito, parang... Alam mo yung makakal, hindi ko naramdaman. Ay, naman yung Ay, kasi. parang natutunan yung ano yung style. Saan ka ba?
Good one.